Tingnan nyo guys. Wow. Anyway, for today's weather guys, ito. Mainit. At tsaka mahangin. Wow. So green. Tingnan nyo. Ito, tingnan nyo. Diba, ang ganda? So sa video ngayon, mayroon kaming sorpresa sa isa ni Celeste. Okay, so sinabi ko sa kanila may sorpresa tayo sa isa't isa. Pwede mo bang sabihin sa kanila yung sorpresa? Surprise kasi may gift kami for each other that we will both enjoy. Yes. Diba? Hindi naman. Siguro ikaw lang. Okay. So, ano ba yung sorpresa na yun? Surpresa? Later na. Okay. Para thrilling. Let's Reto go. Para bibo. Okay guys, so nandito na kami sa Office Works, which is yan, ito yung Office Works guys. Yan, doon na si Celeste pa collect and select. May lab. Kapit na ta. Ha? I still have another one. What is that? This is my map. Kira my lab, no? Sila ingon dito my lab. Nagkaguliang naman na sila. Ha? Parang busy sina kuya. Nalilito na sila sa lahat ng mga click and collect. Ang dami siguro. Actually, na-scan na kanina pero pina-make sure ko lang na na-scan ulit kasi dalawa yung barcodes ko. Ito yung isa, nakuha ko na tapos yung isa wala pa. Wow, that's it? Chinek pa nila yung ID kasi syempre Sinabi mo na. ay, ayun na yun. Okay guys, so nakuha na namin yung surprise or yung gift and pauwi na kami. Nandito na yung surprise. Ha? Nandito na yung surprise. Ano ba yan? Secret. Tsaka itong isa, hindi to surprise. Kasi Anyway. nasira na yung mouse ko. Sige, pag-uwi namin guys, pakita. Check ko lang kung yes, it's complete. Yun yung isang Tsaka kinuha niya. mousepad, ergonomic mousepad. Yung may para sa wrist. Yun din may. So yun yung binili niya dito sa Office Works. At saka yung isang sorpresa na sinasabi namin, papakita namin pagdating namin sa bahay. Later, i-unbox natin later. Hello guys, dumating na kami sa bahay pero grabe yung ulan dito. Tingnan nyo. May hail. Yung may ice ba na galing sa... Oh? Woo! Oh? Huh? Tingnan nyo guys, oh, yung mga ice. Ice yan, oh. Ito, oh. Ice. Grabe, oh.
Grabe yung ulan. Tingnan nyo guys. Wow. Ang ingay sa hail. Okay guys, so ang nangyari kasi ngayon, ang nangyari dito, kung tingnan nyo, anong tawag nun? Nabaha. Bumaha. Oh. Oh, bumaha. Grabe yung baha. So kailangan natin linisin yung drainage. Ay, parang ayaw siya malinis ah. Hindi, kailangan mo lang tanggalin yung mga dahon-dahon na nakabara. Kung tanggalin mo yung dahon, may ibang, ang daming dahon. Oh, pero i-drain mo muna ng... Balikan na lang natin mamaya. So guys, bukas na lang namin i-unbox yung suppressa namin kasi nag-hail. Explain sa viewers natin, ano ba yung hail? Yung hail is yung... Ano, dito? Dito ka Yung hail is... Yung parang ulan siya pero may kasamang ice. So instead na ulan na water lang, so yung hail may kasama siyang mga ice, maliliit na mga ice. Hindi naman siya snow. Kasi yung snow, ice talaga yung umuulan ng ice talaga, 'di ba, na very fine ice particles. Pero yung sa hail, para siyang mga pellets, para siyang mga bato-bato na mga ice.